Merendal na, merendal, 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 Sure ka? merendal, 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 Sure ka? merendal, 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 merendal. Alas Igwa. tres na. Oras ng I-text mo. i-upload mo. I-chat mo. Pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo. O, ano na? Ika na. Pwede na, Noy. Ika na. Alam mo na, James Coffee? Abo ka. Abo ka magtram na sarawayon ka. Sisibot ka. Bata ng maling ahuto no. Nagbalik na naman so. Nata daw kitang mga tao, ano? Uy, nata daw kitang mga tao. Magtarabang, paliwanagi daw nindo ako. Nata daw kitang mga tao, mga tugang ta. Di kitang kasaway, ano? Ilingon mo, ah. Pag mainiton, mareklamo, ano na nga ining init? Pag mauran, mareklamo man eh, ano na nga ining uran na ini? Pag malipot, ano na nga ining lipot na ini? Sure ka? Pag sobra ang pagkaon, ano na nga ining isira nga iyo na naman. Natabaya mga tugang ta arong kita kayan. Yan ang medyo ano yan ha. Yan ang medyo ano yan. Dahil ko man nasasabutan kimaray sa tuya ng mga tao. Paliwanagi daw nindo ako. Paliwanagi daw nindo akong nataarong kaya. Nata kita mga tugang na mga tao. Dahil kitang kasawai sa buhay. Uda nata baya kita. Tamariniklamoon kita. Nata baya kita ta. Kita ilinuwas sa kinabana ini. Mga tugang, mareklamohan kita. Natabaya yan. Pasalamat kita ta. Bata, ilingon mo Ilinuwas kita digdi sa kinabana ini mani. Parariho kita mani. Wara kitang bado. Buda, most of all, mga tugang, parariho ang inagihan ta. Sure ka? May uminagi sa iba? Sure ka? Ano ba uminagi sa tulak? Sabi no si... pero natabaya kita taday kita... Buda, natabaya kita ta reklamador kita. Adi, doon na kita ki... Kasuba ko naman sa parkingan, ano na ngayon yung parking auto kada ko, lisa ka. Nagbarakal ka mong yung mga kuhalin daw. Hay nako! Gurang na, sarawayon pa! Kung nata kita mga tugang, puro kita reklamo digdi, reklamo duman. Adi, kamu daw tabi na po, paliwanagan hindi ako. Adi, ay, limunan, mareklamo wala. Natabaya kita, di. Natabaya. Igwa ka na nga ning kwarta, matipon pang kwarta, may agom ka na nga ni, mahanap ang ibang agom. Very bad. Totoo ba ko? Totoo. Ay, ano tayo? Di ba? Natasunta kang sarawayo. May agom naman na pang iba. Hello? Hello. Good afternoon. Natabaya kita, Madam Tarog, ang naturalisa ng tawa, no? Pag namit gas, Ano? nagre-reklamo ako sa pagkao. Pag namit gas, Masabi ka ka, aduda ini. Agom. Namit gas. yan yan ang pinareklamo. Pag Natusunta. namit gas. Basta namit gas, may reklamo talaga. Okay na, sir. Okay. Bye-bye. Sarawayo nini. Nagreklamo na siya man. Siyempre man, agom. Namit gas. Hello? Hello po. Good afternoon. Paliwanag daw ako, madam. Paliwanag daw tabi ako. Bakit ganun tayo? Kuya Hen, Yes. intanong mo, Oo.
yan, walang kakontentuhan Tayo? sa buhay. Oo nga. Oo nga. Oo nga. Pero ang Ano tanong yan, dyan, Kuya Hen? Oh. Kahit sino mo pong presidente sa atin, Oo. maraming sinasabi, kesyo, walang ginawa. Oo. Sino kaya mo po bilang presidente ng Pilipinas? oo. O, diba, Kuya Eh, Hen? kasurong Kaya kan si mga Digong. tao, Oho. kung ano lang Oo. kung nandyan, yan lang. Iyo. Pero hanggang Oo. rin daw ang sukol na kitang mga tao, gari kontento na ano. Pero dahil ang isukol niya, garo, infinite gayo dyan, dahil magkikhangganan yan, adi. Meron, Kuya. Kailan ha? Kailan? Mayroon Kailan pala. samahan tong Ang yan? gusto ko lang malaman. Ah? Siguro, Oo yan. kung nasa kabaong na tayo, ano? Pwede. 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 Pero na magtuturo. Ako nga, baka may Pwede. makita mo pa, bakit ang Oo. ang kuwan ng kabaong ang Kuya Hen, sikit-sikit. kapag nasa nakapantay ng mga paa natin, Oo. yun, hindi na tayo magre-reklamo sa Tama. buhay. Pero ako Di man ka may magreklamo ako, kay baka San Pedro magreklamo kung ka, anong bakit ginibo ang mo sa sikit-sikit kinaban? ng kabaong ko, pwede bang Oo. bakit naman ang luwag-luwag naman ang kabaong ko at init-init? Piloso po kang salbatan na kanto may kabaw na aircon. Amo talaga. Salamat Oo. kapatid. Oh. Salamat. po. Oo, di ba? Maray man na babae ito, adi. Di ba? Pero Oo. matugang, it makes sense, ano It makes sense. Pagpakaringan eh, bayan naman, oy. Sa derita. Pagpakaringan ang istorya mo naman. Punta naman sa derita. O tapos, Kaso rin kita rin nagreklamo sa buhay ta. yung mananggat. Ako nga Reklamador ni Manny, kasi kita. ako, nagreklamo ako. Pag salming ko, ano na nga niya ako ini? Oh. Iyo ang angog mo Ano talaga, na nga? reklamon mo. Edi, Dumino ko wow. akong diit. O tapos, Ano na nga niya ako, numinipis pala, noy. Nagsukray ako. O, ngunyan. Sabi ka naki ko, Daddy, kaputan muna. Sana kaya naman. pero talaga, di ba? Hello, May istorya ka pa. Istoryahan pan ka. Yes, sir. Malasa ka pa. Istorya mo pan kalukuan mo. Okay. Teka daw ka. Ano po ang Oh. ano mga problema, reklamo talaga. Nata man. Iyo. Nata po ito. Nata. Isipin mo po, Oh. mga milyonaryo na nakukulong pa dahil sa pangabas. Ay, kikot sara mo man na. Kikot, Milyonaryo na baga. kikot sara mo man. Iyo mananggan. Paano kan pag milyonaryo na baga, Iyo, di ba? baga, Pero pag nasa igual pwesto na ka, sige pampayaman. Hindi ko talaga nagdagan. Oo. Oo, sipa. Oo. Naging presidente na, O tapos, sisinadlan ko congressman pa. Walang yaka. Natusunta kang sarawayon ka. matalion ka noy. Naging mayor na. Madalagan pang kung anong posisyon. Ay, nabot mo na sa Iyo mananggad, adi. Iyo mananggad. Oo. Pero may nahalata ka na. kandidato ka pa congressman. Oo. May nahalata kami. Madalagan pa sa ibang pwesto. Ano ba yan baya? Oo. Yan, taro pa. Sanyan, Sure tama ka. ka. Ngunya. May duda ka? Oo. Hindi mo pag-ano sa tao. Natanawan, ano? Ako Iyo. wala urong mang kaat. Iyo Ako, nanggad. ako nagreklamo. May mga time na ako nagreklamo. Pero Oo. ako nga ni gusto ko sa simpleng buhay, migo. Iyo nga ang tingnan nga nasan ko talagang maray. Oo. Iyan ang mga milyonaryo na. Oo. Nakatana ko kulong pa dahil sa pangabas. Ano po ka, migo? Maintenance. Marayon man ang example mo. Ano? Adi, Mayamano na. Iyo mananggat. Tapos mangungais. Iyan ang problema taman ang gadad. Yes, yes, yes. Ngunya. Oo. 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 Okay. Salamat, migo. Salamat po. Oo. Salamat. Ayos. Thank you. Thank you, Noy. Thank you, Noy. Thank you. Marayan siguro na din do tabi, amigo. Ang sakuyang konsensya. Yan po ang sakuyang konsensya. Marayan sa inyong pinag-ururunan. Marayan pinag-ururunan nindo pala. Kumusta ka mo? Ayos lang ka mo? Ayan talaga mga tugang. Totoo talaga na kitang mga tao, di talaga kitang kakontentuhan sa buhay. Sabi kan texter ta, bata basta talaga ma-election, maski anong pakulo, sige para papurugi. Basta ako sa palaran ko ang apo ko sa pahayag ni Roque, dipis, iyo ba kailangan muna yan?
mga tugang na, naling muna, basta sanat niya to, iiristorya kung ano-ano pigigibuta dyan na mga kalukuan nindo sa, di ba? Oh, ano daw ngaya ang Henry kung ang mga ata talagang day kung masabutan dyan kung mga mayaman na maburisto, sige patayan yaman ninda. Adi, sige talaga ang yaman ninda. Pag-abot sa araw kaya na bagay. Di ba? Minarayamanon talaga. Minarayamanon ng iba. Okay. O, sandali ta. Si Jimmy na salita, may pigditik sa kuya kasubago na istorya. Diyan da ang mga tugang sa kamalig. Nagapod na si Jimmy, tabi Angel. Nagapod si Jimmy. Di man nagapod. Diyan da ang mga tugang sa kamalig. Igwada aki lugar na kinauna kang baha sukan. Natangan niya ko, Jim, nagbaha. Gari na dagat daa, apat ng barangay. Yan, apektado, ano kupado. Di ko aram kung ilalaog ko niya ni Jimmy. Tapi nadalan ako ni Jimmy ki mga pictures. Nadyan da mga tugang sa kwan, nadyan da sa kamalig. Grabe ang kwan. Kamalig ba yung report text ako ni Jimmy? Sandali lang Nag-joint resolution data ben apat na barangay, maksyonan ang probinsya, NDPWH. Grabe naman na problema talaga kita. Di na nawara ang corruption. Ay, ba, di kita pwede magtaram kang Ronald. Na may corruption pa na niya na panahon Ronald. Adi, bagay Ronald. Di kita pwede magtaram ka na may corruption pa ngunyan. Adi, tabaka madamay kita dyan. Madamay kita dyan. Abangan nindo sa Lunes. Abangan nindo mga tugang sa Lunes yan. Na kuha na iyan na istoryang yan ni Jimmy na salita. Yo, okay no? Iop mo daw tabi chard ang camera ko tabi chard. Pwede mang camera ko ta. Mananaw kita ngunyang kiload na 100 pesos. Ano daw kunso ng gana na taga ko naludan na? Iop mo daw ang camera ta. Live ang sa tuyang mahiwagang tanong ngunyan. Sige daw. Para abanganin doon. Oni po mga tugang ang mahiwagang tanong. 100 pesos tabi. ulit. Ano ang tanog? Ulit. Yes! Sige daw. Nadadangog, Ronald. Nadadangog, tabi. Nadadangog. Dit man sana. Maluya. Maluya. Paano ang pagpatanog yan? Pasiring o pasiring? Pasiring. Paano Angel? Paano ne? Paano kamot mo? Paano? Okay. So, saro na ito pwedeng sarong kamot. Paano ito? Ano ito sa kamot mong saro ne? Paano ito? Di. Ano ang tanog? Nadadangog. Chard, nadadangog. Nadadangog ma. Ayan, okay. Ano po ang tanog? Okay na, ibalik mo na, Chard. Okay. Hello, good afternoon. Good afternoon, Char. Ano po ang tanog? Tunog din galo na ito, babe. Good. Kaya ako tabi. Ano po? Tunog din galo na ito, babe, tabi. Ano? Tunog din galo na ito, babe. Tunog nin galo na ayot tubig. Hindi. Tala. Goodbye. I hate to see you go. To say pala nito, but have a good time. Hello? Po, Sir Henry. Ano po ang tanog? Ano ang tanog? Naglugo tabi Sir Henry Kapligang. Naglugo ki? Baligan. Baligang? Oo, ayun po. Gusto ba no? Mandara akong baligang digdi sa si Jibing Sarawayon ka? Ano pala ko Sir Henry kung naglilihi ka? Kurosingong ko ang singit mo na. Naka-experience ng kikurosing ang singit? Naka-experience ka na? Dahil mapimi naman nakukurot yung singit po. Ay! Sala!
Bye-bye. Bye-bye. I hate to see you go, but have a Hello, good afternoon. Hello, good afternoon po, sir. Ay, good afternoon po, ma'am. Ano po ang tanog? Ang sewing machine. Ano po? Sewing machine. Ah, sewing machine. Yes po. Taga saan ka po? Taga Tula-Tula. Siya madam, bako sa tawan takakiklo. Magiyan sa na siyang bagay po. Magiyan sa na siyang bagay na pigihiro para magtanog. Oh, sige daw. Agihan yan. Magiyan sa na siyang bagay na nakalaog sa sarong bagay man na pigihiro para tumanog. Oh. Pagkakalong-kalong sabi, sir. Pigakalo kago na ano? Halimbawa po, linaog po sa butilya na Julin. Linaog sa botelyang Jolene. Opo. Paano ang pagkalo kago? Patas o pababa? Sideward? Ang pasiring kanta sa basta pagkalong-kago. I hate to see you Sala po? Sala? Okay, salamat, sir. Bye. Hello? Sir, Jerel, so nagdulong ko pa ka, sir. naglogo kay ano? Kanso parapol ni Atty. Pido. Sir, No. yun na po ka. Di ko na rin ang ukimarian simbag mo nito? So naglogo pa kanso parapol ni Kong Pido. Di ko na nasabutan kay Marian. Sige, putol-putol ang signal mo. Nasabutan mo, Angel, ang simbag Angel. Nasabutan mo. Ano ang sabi niya? Ulit daw, amigo. So parapol baga, nagrapol baga kanso kay Kong Pido na naglogo. Hindi talaga. Kauyam ka. Yan lang, pinalo-yalo, nasalbatana ka. Nota, Yan, isa mga bata. salamat. Alata ng ganda para dangugong kakandi si GB, adi. Oo, tapos yung electric dryer nga ni, dito ba, palday kong hand dryer, nasubog pala ako naman sa babaeng, Oh. mariray masubo si sabi mo. Ako na yung minabud pang babae marayang boses. Pirmi ka ng daog. Ako pa dahil lagod kong mariray ang boses ng babae. Hindi man kinagabot na babae ngun yan na marayang boses. Oh, congratulations. Yan na rin. Naapot ko lang, sir. Oh, mapot ka pa? Sir, may apot ako sa'yo mo. Oh. Lano yan na pulo, di, pwede mo na ba gani palyo sa load? Arin. Susulog mo yan. Ining surusulog ko ngun yan na t-shirt. Anong ibon ko? Pwede mo ba gani padala kay kayo mo hindi araman ang arong ko naman sa Lagandola. Salbatana ka. Papahubaon mo ako. Dato ako sa... Kang sarawayon ka na. Load na sana. Oh, taga saan nga na bigyan ang exact address mo? Lagandola Drive, Gogon, Legazpi City, Purok Size. Full name. Diril, Bulawan, Aranya. Edad. Ikaboy. Edad. 41 years old. This coming January 13, 42. Ikaw ba January 12? Tunto po talaga. Okay na. Yes. Oh, sige. Alatan mo sulod mo tabi. Bigo. So sa pagkandidato mo, tuloy ito, tapapinturahan ko na naman. At puro punduan mo baya ako kan mga sugot mong salbatana kang sarawayon ka na. Tama na. Puro punduan mo ako, yo. Sige, okay. Oh, sige. Salamat. Salamat. Bye-bye. Mumundon man ako ka nangyari sa tuong niyan dahil na hapon. O, nananatan pigapo doon kay Noel na Manalo. Mumundon man ako ka nangyari sa tuya niyan na hapon na. Kaya lugod ako mapahibi. Maray pa daga ito nagibo. Hello? Sa mga kaduratan kita
Ano po kaduratan? Ano, kama na sa rawayon. Awin na, nangyari sa mga Magkalawa mata. pa lang dito na pagpatik ka nga naman tamo baksinan. Yung Ah? nagpapaksinan naman yan. Saan ka nagpabaksin? Cell 3. Kung naaraman kong madamang ka, pinatusungot na kang aguha. Oh, sabi ko, masira mo ng pagmati. Kumusta man? Anong binakunasin mo? Ito, ha? Ha? Ting-tung-tung-tung to, ha? King Kwa Chua? Oo. Sinwang Guang Cheng Kong Chua? Oh, Samsung Wagwagsang. Ah, Xing Kwa. Ito na. Ang pinakiniw sa lunes, intik na ako. Pero ara mo pa di, ara mo migo. Sabi na may nakapakusog sa lawas ki pamati. Eh, ko pa. Di ba? Ano, disistoryanta ka po. Ano man ang talaga? So, report ni Jimmy, naramdaman mo ito? Inyo. Istorya mo ko saga mo ko istoryahan. Yo. Sa lunes. Tapos na Oh, sa sa- lunes mo. O sa lunes, na-istoryahan mo ko sa lunes yo. Oh, testing mo ko man ang kung totoo itong report ni Jimmy. Taba ka masabi kan sa imo. Mapunpun ka na naman ngayon. Wala man. Gusto ko tangahan ko tapos na. Tabay kita doa. Pero pundoy daw ko dyan. Yun, nakaschedule naman ako, pre. Nakaschedule naman ako. May na-receive na akong text, eh. Ah, okay. Nag-con kaya ako. Nag-QR, ano ito? Nag-QR. Code. Saan pa ako, eh? First week pa ako kang Mayo. Nag-QR code. Hmm. Eh, ano na yung schedule mo, boss? Ha? August ang schedule mo? Ano? August ang schedule mo? Salbata na. Kasi ipatrasa pa. Latusunta ka. May nagapun na sa kuya na, okay, ng bullshit. Hello, Mr. Maseda. Ako, yes. Sabi namin, mahiling mo kung tunay na pero ni Jimmy. Sabi sa kuya, Sir, schedule yun na po. Ah, talaga? Sabi ko, thank you. Sabi niya, Sir, thank you. Sabi sa kuya, sabi niya ako, sino to? Ah, si Arnold po. Arnold pa sa nagpunta. Sa August na, so, tayo no ba? Iyo. Ay, so, AstraZeneca. Ay, sorry. Basta yun ha, maski anong available. Maski ano. Sige. Sige, bye. Di pa ka ni Angel, sumalod kita kiwa na red pesos. Nag-50 ka mo ni Ronald. Okay, o ni po, so tanog ka sa bago, mga viewers sa Facebook, oh. Arog ka niyo. Si Angel, arog nga ka, magpatanog ka, no? Arog nga ka. May saro pa ng bagay na mas matanog. Amo man ni Angel sa kauliton. Okay na? Ano nga nang gibunta? O madali lang ha, uni po ha. Alat ko na. Takasubago, habang nagmi-meeting ako, alat ko na, hanapon ko sa text ko ta. Habang nagmi-meeting ako, nagigiulok ako sa text sa kuya kang, alat ko na, ayun na nga nito. Ito. Madali lang ha. Ito. Daw ka daw nindo kimaray tabi ni kung ano ang kuanin do. Bakit wala? Walang audio? Bakit wala? Bakit wala to? Love Yon. Ay, pinky on mo, baby. iduduon palan ini. Dapat kan ilipat na ininal na kuan na linya na. Naguluyan na. Oh, anyways. Ay na nga ni so. Ano na? Ito. Ah. Gari ko akong tula na is madali lang ta. Gari may magpadala sa kuyang tula na day ko na ay suskob. Gari inda ko nabasa ko ito. Bata para dangog ay ko na. Gari ko akong nagpadala sa kuyang tula na pangyari. Gari may nakuha akong tula na para sa alas 3 ha. Baka nagdadangog sa baka nadagit na sa kuya ito dagon nagpad na
may pinadala sa kong tula na pakibasa ngaya tabing alas 3, ta birthday ngaya ni Garso. De kulugod na kwan ito, hisi daw nga ni ito na may nagpadala sa kuyang tula eh. De ko nalugod ma-recall kung sorry po Isay. Paki-text daw po kung nagdadangog ngunyan ta. Paki-resend mo daw tabi ta. Basaon ta daw ngunyan. Ano? Basaon ta ngunyan tabi yan. Uli na muna kita sa tuyang text ngunyan na hapon. Ito. Good afternoon, Kuya Hens. Nawala na, wala. Idudoon mo talaga di. Gari si Ronald kaya na, si Angel na nakaraot kaya na kasabagong udto. Si Angel na nakaraot kaya. Bako yung tabi siya. Sabi ni Chad, si Angel nga nakaraot cancer eh. Dudoonan mo dapat. Lipat na lang sa ibang channel. Okay na. Sabi sa ko ni Chad, nakaraot nga kan si Angel, pagprograma ka sa bago ta. Dalam nakamali siya so lamang nakamali siya Angel sa gamit ang pangaran no. Di nakamali siya Dalam. Dear Kuya Hens, napakasakit ng aking naramdaman. 2 araw na po ang nakakaraan pagkatapos na iwanan ako ng aking boyfriend na hindi ko alam ang dahilan. At ang masama po nito ay dala-dala niya ang relo na regalo sa akin ng nanay ko noong birthday ko. Naghahalaga pong 6,500 na relo. Nagsimula po ang lahat ng magkatampuhan kami dahil ako ay nakita niya sa thread ng aking GC na may kachat akong lalaki. Pero po sa totoo, wala namang kaming pinag-uusapan na masama. Kumustahan lang at nagpapakilala lang yung nalalaki. Kung kaya pinatulan ko naman po, Sir Hens. Hindi ko pa nga siya nakikita ng personal. Isang araw ko lang naman nakachat. Nang magkita kami noong nakaraang Miyerkules, nakita niya po nang hiramin niya ang aking cellphone. Galit na galit ang nagsiselos ang boyfriend ko at simula noon ay hindi na siya nagpakita po sa akin. Sayang ng aming pinagdaanan dahil po halos sobrang 3 taon kami ng aming relasyon. Nangyari na nga ang mga dapat na mangyari na hindi na mabilang at plano na nga naming magpakasal sa susunod na taon. Sir Hens, napakalungkot ng buhay ko. Siya ang unang boyfriend ko at siya rin ang unang lalaki. Nanibigay ko ang lahat. Biglang naglaho na lang na parang bula. Ni makontak sa cellphone, sa messenger, sa chat at iba pa. Wala na po talagang komunikasyon sa akin. Nagsuri naman ako sa kanya nang mag-discover niya yung kachat ko. Pero talagang nagalit siya, bakit daw ginagawa niya yun? Pati ang nanay ko ay naapektuhan din nang ikwento ko sa kanya dahil ako pa nga ang pinagalitan. Bakit daw kasi nag-some text missing? Madali lang ta. So, some text, so kasugpon ka ini. Ito. Bakit daw kasi nagkipag-chat pa ako na may boyfriend ka pa ako? Sinabi ko sa kanya,
Natukso lang po ako dahil wala akong magawa, pinatulang ko. Pero po sa totoo, hindi pa kami nagkita talaga. Wala namang mga malaswa kaming pinag-usapan, pakilala lang, sa totoo po, binubula ko lang. Kaya lang sineryoso ng boyfriend ko, Sir Hens. Ano po ang gagawin ko sa ngayon? Hindi ko na po talaga siya makita. Pumunta naman ako sa kanilang opisina at wala din doon. At pati yung kapatid niya ay tinawagan ko. Nagring lang ang cellphone at nang magsumagot siya after ng maraming tawag, sabi niya mag-usap na lang daw kami ng kapatid niya at hindi daw siya makikialam sa aming problema. Tulungan mo po ako, Sir Hens. Ano po ang gagawin ko? Love story sa Pinky-on mo, baby. Iyaran na ako amo, kang pakichat mo. Tama. Iyaran na ako amo, kan may boyfriend ka na, nagparapakichat ka pa. Ano? Naubatan na ka mo? Ganyan naman problema ka. Simple things lang yun na nangyari small things lang yun. Pero talaga, no taman to nagchat ka naman sa lalaking ito, dahil mo nga na midbid. Ilingaw ni si Angel, ang boyfriend niya, saro, nagka-boyfriend, saro sana. Nag-eskwela sa biyo, wala talaga siyang boyfriend talaga, solo na, dahil nanggad siya talaga, loyal talaga siya. Oh, nakakuha ka ni iki-boyfriend na siloso. Na paano kaya bagaon? Kami kayang mga lalaki, araw kayo ni. Kami kayang mga lalaki, medyo mga kwan man kita baga kapatid na Noel Manalo, medyo mga kwan man kita mga, ano nga napon sa tuya, Ronald? Mga malang ka ba ng ego ta, ang sa tuyang pride? Gusto ta, ang girlfriend ta, kita man sa na ang kauron ta, buda ang girlfriend ta, kita man sa kami lang dapat ang takbanindo ki atensyon. Kaya every time na ang babae nagparapakiuron sa lalaki, nagparapakiuron sa kunsain, nag-iba ka magkaon, nakipag-date ka, di man ki boyfriend na maog makaiyan kung ang boyfriend mo talaga seryoso si mo. Kaya ako na nga kan matuparan ko talaga si Mrs. na primero ko talagang girlfriend talaga. Kang okay na siya sa kuya talaga. Pinakasalan ko na. Tangan niya ako. Maray ni si Mrs. talaga. Sabi bagaan si bag sa torokan manok. Di kunitbid ang tawong yan. Nagutik ang tawong yan. Di ba? Oh, ngunyan. Baby girl, anong pangaran mo ni pala? Wala kang pangaran. Basta na mamati ko ang buong ano? nabubuhay ang katawang lupa. Sabi ni Noel, makulog na nga na yan buto, dagitan mo pa. Araw ka nini, seryoso. Gusto ta ka sa nang pataramang panamitong kimalanit, nga hindi ka na magutro, araw ka nini. Unang agibon sa advice ko sa imo, ha? Now, number 1, pabayaan mo na makapag-isip, asin makapagsadiri ang boyfriend mo. Let him think about it. Sana bigla lang ito siguro kang dagit niya o selos niya. Bako iyo tabi, Chard. Nabigla lang ito, baka nagpalipot-lipot sana. Pabayaan mo na siya, mga tugang ta. Baka pakalipas kisarong simana, duwang simana, makaisip-isip siya na baka mapatawad ka kang ginibo niya. Hello? Hello. Yes. Ay, dapat tabi, nakunin po sa sensya na. Ano?
dapat sabi kung may boyfriend na po, seryoso. Content ko na po, saro. Yan. Okay. Kapag pa po, seryoso po, saro. Tapos ikan may kagat man, ano yan, ano magso, seryoso sa imo. Iiwalon ka talaga. Di ba? Okay. Salamat, Migo. Marayang punto mo. Thank you, ah. Kabalik, kapag pinag-iwan, Tagasayin. kabalik, Kamalig. kabalik albay. Okay. Sige. Kasi, lowe. Di ko nga, pantoy man daw, nagtagay-tagay. Opo. Okay. Salamat, tabi. Bye-bye. Tagay-tagay dito. Sinabi na niya magpara-irinom. Tamay COVID. Nagitan nga yan lago. Di ba? Na. Tawan mo na siya na space na makapag-isip. Baka yung Ronald. Mga duwang simana, sarong simana. Tamalay mo, nakulugan sana siya. Kung talagang arog ganyan eh. Kung talagang namumuot siya si mo o padaba kanya talaga. Kulong taon na ang pinag-ibahan nindo. Kumbaga, gari nagkaukod naman siya, kamo magbutong ki balingoy na hararabang unod. Makaisip-isip siya, baka balikan ka niya. Pabayaan mo na, di ka mo na magparapirit mo niyan, taatab pa, asin makulog pa, ang lugad na dinara kan sa imong ginibo. Nasabutan. Na. Kadua, kung pakalipas ni ki mga duwang simana, tulong simana, wara pa, saka ka naman mag-isip nin paagi kung paano siya maka-reach out para ma-fix mo ang problema. Yo, alagad kung dain na talaga, di ka na ni kimaginibo, let him go. Sa magsyuta, sa experience namin ni kagawad nung dawal, sa pagiging magsyuta po, gariman sana iyan sugal. Sure ka? Sure ako, experience namin ni kagawad nung dawal, kaya ning lalaki ni, kung man sa buhay, seryoso man ini sa yung pagkikipagrelasyon ta. Kung man ini, stick to one ini permi. Kaya nga tinipigtiwalaan, kan mga tagama nito. Sabi ni kagawad, no? Rumdumong ko daw ngayon, sukan. Di ba? Now, kung dain na talaga ni, let her go, him go, aram mo kung nata, bako ka mong duwa sa lambang saro, and most probably, baka dahi man talaga siya namumuuton sa imong maray, kamala nga ni, simpleng bagay, di kang una niya pinaliwanagan. Di kang una hinalat, an sa imong paliwanag. Di ka man kimaginibo kung habo na siya, maski papadrinuhan mo kaan si Presidente Rodrigo Duterte, maski sumbong man sa kunsain na kumandan siya kang kapulisan, kung habo na siya iyan, di ka naman kimapirit. Asin da iman ki obligasyon, asin da siyang binayular na batas sa ginibo na pagharayo si mo. Only that, nagdara siya ki emotional and psychological pain on your part. Psychologically, emotionally, mentally, naghatod siya nin kulog nin botsi mo. Pero you have to realize what have you done. Ano itong ginibo mo? Na duman nagpuon an ugat na nagkaigwa ng problema an sa endong relasyon. Iyo, nakakod na kita mag-ako nin katotohanan ka. Pero unin na ang gibon mo dyan. Dapat ni, mabawi mo surilo. Okay, Ronald? Itong rilong ito, mahal pala ito, regalo ni mama mo. Oh. Itong bawion mo. Pero ito pwede, nata pala na paduman sa iya ito. Yan ang day ko, aram ko nata na paduman sa iya. Ito ang bawion mo. Tapag ito day mo sa iya, kung ito habo niyang ibaliksi mo, pwede mo siyang reklamo. Bako, Ronald? Pwede mo siyang reklamo sa pulis, sa barangay, kung sa iyo nag-i-start. Ipaabot mo sa kapitan. Ipasumon sa kapitan, ang purpose kang ororonindo, iuli sa nasa imo ang relo. Ito dapat sa imong iuli, tabako niya ito, unless na tinao mo. Ang pagtaw ni ninbulahot sa buot, iyan po klasipikadong verbal contract. Ano naman mo, Angel, sa obligation and contract nindo sa, may obligation and contract ka mo sa subject. Yan. That is a form of that was a form of verbal contract na tinao mo, surilo mo. O, kung tinao mo, natapos na.
Pero kung dahil mo tinao, pinirit niyang kinua, dinara niya, pwede kang magreklamo. Ito ang may rason kang ireklamo mo siya sa husgad, sa mga otoridad para mabawi ang relo mo. Pero sa ibang mga giniribo nindo, ito, dahil mo na ito may balik. Ang Tapos oras ito. hatod sa Indokang San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Eto na ang big moment ni Mami! Nag-spin move! Sabay talon! Sinut ang Big Milo Paxi Grocery Cart! Basa mo! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Milo, buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Tara na, sabay ka na! Tara na! Saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano.
dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Alright, uy alas 4 na. Mga tugang tapos na naman ang oras. Ta sa aga Domingo na Ronald, adi. Malamaw man ako sa aga daw, Domingo sa aga eh. Salamaton tabi sa Sendong Padagos. Napagantabay, mga tugang sa DCGB. Pizza Gis ngo niyan, Ronald, ano? Pizza Gis. Ang bilis ng pangyayari. Salamat po, mga friends! Mga friends! Good morning, tabi, mga friends! Kaya ito baga, Ronald, naroon mo ka ito, Ronald, ang pigamit ko baga ngaran sa on the air, friend, adi? Friend Henry, di ba? Naroon mo ka ito, Ronald? Kando ba pa ang buta sa baba? Di ba? Kanan announcer sa buta sa baba. Ito, ang nagbunyag kan sa kuya, si Ugi na Seba, hindi kong nahin na si Ugi na Sibango niya. Si Ugi na Seba, nakunhain na. Ang abod saan, siya nagpasikat kayo na friend Henry. Ano nga, friend? Kumusta? Ngunya nadadamog ko sa Itbulaga, yung arapudan ninday. Sa Itbulaga. Anyway, ganun talaga ang buhay. Salamat po kasi ng pagantabay. Goodbye. I love you all. Mabuhay. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate